근데 딸이 나간 많이 나간 분 수분간 돈 많이 내려오시나? 망하러. 아니야 많은 수분. 아니 만나서 뭐. 지나올 때 나가는 거. Sibum. 수분. 가야 돼요. 아? 수분도 많이. 아 수분도 많이. 완수야. Ang ganda po ni Gan. Dari makin. Ngaya ka po noro yung musi mo nung tapong ngay. Tungto na inapolo ni mataw. Ibunti yan. Parang ngay bunti niya ng wow. Iya. Pero ko dali nila. Oh iya, kaya ko. Oh iya sali ni. Ilang anak ko yun. Say, I told you. Ayaw hani, ang abon daw. Whoa, wait, big. Steady. Wait, yeah, boy. Kiraban. Saan mana niya? Uman pandem si ay kamabian na niya. Kamalana ko tayo kay galing yung mga ay kami na pandem si. Yan. Yan na to tayo bugin de. Ay na para. Nauwaya sana ako eh. Nauwaya sana ako eh. Jadi mau daratan tuai mo kan kumayo. Ikut tak kailangan tarana din tayo kayo. Mayaraw dito anak. Ito na din. Sabi mo beroy. Ay mag-knock tagsan. Ay sinaw timer. Ay nabayang maya nagtagsan. O ngayon, yarari. Ang gawag dahil tayo kiyang tinakapon mo. O yarari. So ngayon kung nung una karaginan nakabunaman. Tayan mo. Subong na be. Nakain na dugwa ka. Sabi na yan na dili. Yag. Subong mayroon sinaw. Tayan mo. Kain na dili. Tirari, tinangan nga rin. Tanta tarokan. Pangayong mo ba yan? So, tungo na tinangan nga niya. Rari amit ang kain. Payarang ko rin. Kari, hinat anengin kayo. Kangaan mo. Anengin ngayon, nera ito ko na yun yung umiti sa kataya patira ko na kasi kasi ko kasi kangasong na niya menin pero umuat din ang nangarin arari ari ke mewi nari pura-pura tata ari to ko na rin ari ni meri yang kangas bunuro na ba anero ta ko bin November ari bobot awasas kan yang tagbagi nga akong yarari kanerwag tari ngayon yung kanano kawag yo nakag-great
Kitnaro na ba? Kami din na ba araw-araw? Sabi kasi buwag ito, sinahin na buwag sa'yo sa karabat at suwa. Kaya makaka na kanina ko, bro. Ang ay siyuring at karak yan eh. Dara, di. Diba kari? Ang ay sinamatin na yan, iwan eh. Kaya ka nga. Sagnat ko yung karak, may sipita. Kaya ka. Kaya nga, sipita. Araw ko, amirig. Kakakaroon ako. So, sangaya kang aririg yung hawakangan. Aririg. Kaya ka. Tinig yan. Nakatayan. Tingin na tinig yan. Baka ngalig pa ba na. Naliyaw po ni Gawa yung piyak. Ayaw. Kuring kami ba? Ayaw ko din ang anang. Wala lagi emang. Kaya kan din ang anang ngakangan. Huwag yun ako kuwara. Ano yun diya kayo. Ada na. Ante yata na na ko kiri no ko kuwara. Kang ato nga na iluya rin. Huwag yun ako kaya kuwaw. Kaya kan na riya. Kang ane inagluso kaya tuwa rin. Kang atin to ko asasan. Ay. Ang at pangat ko ano sino ko mentinang anang ko ngariya. Akakibigay ba riya ra. Hindi ko rurun me buya. Riya ra man beri bet. Ante yan ang kami ng tayo ni beting. Subingnya rata kasih lagi. Kita benar orang kira usul kegiatan tari. Musirawan kita yari. Kita benar ya beri. Kita biar baik kanan ya. Oh sekarang bayi kami begitu. Nah ini tapi semakin aku ni mana ya. Tapi kami dapat sebenarnya kota jalan. Senawag mete pure. Oh senate lagi kira kami tak. Napaan, saan pa? Tuwa, ika. Ano ka? Araw nga iti. Tibawas. Arandamew kay tane. Kain na nose to white. Mga sinaw ni minute. Kain na noto. Noto. Ngayon kain niya yan. O, yun na kumiyang. Uway, yun eh. Kaya ka nakatayin. Mga ako nakatayin. Mali nga natin. O, yun na sila. Kamu darabel kan lagi. Tiga lagi. Kamu nak jawab kita kata kamu. Ini tu botol itu kau. Ini dapat di. Ya itu pure ya tu. Sekarang kan. Pakai ni kan. Dapat ni. Jangan ubah nanti tu. Kuwara no? Hindi mewa. Dinuwa. Kuwara no? Hindi mewa. Mewa sana ako eh. Kuwara no? Ya, no. Sunay. Ang kanta na ko taraw na ko ito. Kamkinay ka kamag. May kanta raw nila yun ako. Kanta na itamo. Arang sinawin sinisa. May kain tari-tari na. Ibu ni kawai bercari-cari, sebab kita nak bercari-cari dengan kita. Ini mana kain dari kadang-kadang pendapatan nasional biasanya dia pun dia sebenarnya tak kain. Yang mereka semua pintai sebelum cedera, karena dari luarnya. Iya, ngayon kani yung pinanganan kami nilang mana suwas kana kam kandam na ko ranti oy tawo ni bus mai kami na tawo atyani ko ranti kunan tinda kumpan na ko ya tawo ni bus mai kami kay supuni peden daro na ko na tare tare ngayari na pinanganan na kay ni mai ni ay kitine puni ko na peyon tare kaya nang gulay ni Busmay kan kamu na ko lanti na tawa kami kurati lanti ya pun gulay ni Busmay kan ni na suwas ni
Masih aja. Ayo dapat di Panan. Kalau dia lagi on Panan. Ibu sumai ya monti. Lale, cabe bete ke? Oh cerita ni loh. Terus nama ubah lah kan? Ubah sih dia patut main. Oh ubah sih ini berapa? Eh? Ah, oh stop ni jangan orang ke? Orang patut main. Oke, sama si Hana. Orang patut main ke? Ini dah wah. Nama sana apa? Orang patut main. Ya. Iya. Nah, sabar. Ayan na ganun ni Nelly. Sa karabali kan man tubog niya. Aram siya, nakaw niya. Kahit ang wala, ay sa kanuwan na. Hindi ko rin nakabong ng wala nung mga kay. Kita nakawag na kayo. Nakawag. Ito ka nabungin sa kawag ko na. Sa kanilang nabuyan. Isi balas ay kanya dali-dali na ito. Tahu din niya ako rakit ka. Iya. Ya. Ang ganda ba niya bilis? Hindi ko na. Nailibin eh. Nailibin eh. Ako, sumabi asa nila. Ate ang kayo, ayun mo niya bilis. Oy. Ang laro siya ini ayun. Kam? Laro niya bilis. Kasi sedikit lang ito kan. Ano niya ngayon sa mga Basta nga opera nubungin na ito. Wait. Tadi ni Mel ni nung tadi kaya. May araw ni kakatun. Karam tanong chini akan sinau ni ito. Kasi ni taro din kahit tanong akan. Waran kan itu pemilihan nasikan ni sinau. Ayo nasi. Karam Allah. Oh, apa? Belang kakak. Kalau main di gawe yang tahu ini, harus main basta. Kayak jangan gawe tapi Anak awal ini coba sekarang. Kau jangan manusia. Semua biar loh. Ah, kali. Ini kan mungkin akan sebenarnya yakin orang lain kalau nanti teman-teman akan kita tahu tuh mana. Jadi itu tuh nggak tahu tuh mana nih. Biar mana? Itu nggak boleh kayak gini kan? Ini boleh ini tuh yang orang sebenarnya, yang orang gimana? Ah ini lo boleh kita tadi nggak semua tuh gimana ya? Go. Depend. Oh ya. Kan ini depend. Jangan begitu. Oh sampai. Mana malam kan dia. Kalau may biyer, Lalu ya. Ya. ang dalawa ko dia. Ya. Ngayon ngayon dalawa ko dia. Yang ada. Ani, tapos sinabi si Vincent. Ah. Ani, bundi tapos yun. Yang liga dati na ni MC tapos yun. Ah. Ne, kaya mga taga-kagin ako, tari-tari yun din. Tinawag sila ni Tagin lagi. Yang ay yari kaya yung mundo ko dito. Yang ada. Iya. Kasi ni yung mani ada ako din siya, ito pun-punan niya ako yun. Jangan nagtan ano, mani ada ako din. Parang
kayo minta ini kayo. Sinabi ni Tigray ng tayo kayo. Ilas ilang. Pero ya, sana ba? Ya. Gimana naman? Jangan na pera ni Meowri. Ayaw kan? Nagrawin ka po na ni Jahan. Lagi yan, ito marang kayo ni Jahan. Meron po ni Jahan namin. Takay kayo ni Taytay. Augar kayo ni Taytay. O sinaw. Parang sinaw ni Rokon Roy. O tanong Taytay. Kung kayo Taytay yung karunan. Paling daraw, tapos ngayon kayo sa mga may tara na ng kani. Si Mulyang ko na ako, may ibakon na ko, harapay sili. Sinakura ko na kay Gaterari. Ngay gamay rin iyo na maru. Ne, araw suwangin na nai. Nan baya. Kung mo ito tungkol na. Ini nga ba nga ba ya? Ahora udah kata ada di mata haram. Ini family ya. Ya ya. Ya dapat. 거기하다. 뭐 지나면 이거? Ahora nata. Araw kiyata. Nandagal kita guys. Ya. Kung sino nangyari. Spoonie. Iya iya, sampai. Iya, Ayan, dawin dikit. Daur dito ka. Wala. Ikaw minsan, tirakin, may mahingo. Nararapat na po ngay. Parang nararapan, yung mga tiya kayo kinti. Tira ang kawan na nang po ngay. Ano ka mabal dyan, hindi na yung yaraw nililista. Tanang nagyata. Ya. Kasi nang nitira niya, kain. Yang ang inadanay. Ya. Itira niya yung kanit. Sigurang kanit eh. Merong sinana. Dari sinana na, subuya na kay kaway. Hindi ta kayo, ay ta bang kina. Ana kana ta may kay ka nga raw ta raw suway kay. Nang dapat daw yang kay ibig mo ta kay daw mo ni pa ni ka. Hindi na kuring ka sa mga tayo mo ni ka yon kaya ada ni bota kay orang sa kung diyan ng korat ni kami. Para karamay kami kita buto kaya kanya dan niya kan dan. Ada nanti kita kain ada. Kami narawan na buto kan on muni. Kaya raw. Ang banda nga bang kami niya ini agak kapunat ilo ya di pa kami nabuto kaya na buni nga niya bota kami na wala dari kaganya. Nakati buni kaya kaya dari yan. Kami narawan kay
Jadi ya kan jadi bari ya kaso ay sana kan dia ya dia kan itu dia kan bilang yung na pinang nangaraw niya kayo dia kasi nang makita daw bintan ni buta ka para kita. Desa. Nakaya nang dapat tigigin ako sa mga ginagawa ng bay. Kaya tingin niya daw sa buta na kami na ito sa kay naray dira na yung ang model kaya na. Ano po si Dabu at ang tatay. Kaya na kami na buti pinati ko na sa buto kaya na yan. Desa, nako. Makarara pa na ko. Kaya ang nabinitiro ang kapit. Ang kami tami kinakasuhan ni nga ako. Marano ko yung kiminay kayo ba? Kaya ka-announce sila ko na dahil mga ko rin nga ako, diba? Kaya naman kami na kumain. Kailangan sinan na rin. Kailangan nag-VIP. Para lang din, nag-move na ako sa kayo. Kaya ka na yung kiminay kayo mga ko ninyo. Kaya, inang karabay kami. Nagati ko lang kami, nag-move na ako. Nakasuhan ako, namilay rin. Ang kanari ko ni Romy yan, yung kanino, ginangara. Di ka katuwa sila baka makanda ko na yung weekend. Di ka nang gustuhan kami. Di ka pwede. Ang kanino, ginangara ko yung isistaw ko ang tahan ako yung mga nararapaan mo. Inakawag nila, di ka pwede ito. Ako na pwede nakabay gabi, di ka pwede nanimita yung sila. Ako na pwede. Kaya, nagawang dahil sila. Ay, asaw boy, ko. Nauro na ba? Arang kali ni kita, tirupya, arang tanau kiata, tirupya, mayakan tanau. Wasinang kali ni yatandar, mayakan tandar. Kaya na kasi tihayo, kata tukay tuan. Kinara ba't po ngayon para kailangan pera talitan. Kinara ka na, kanya kanya kasamaan. Ya, dara. Kami na meron. Nauro na ba? Naway ni. Mawari sila. At ano wari sa mga brown. Sway non unilan na so lang ako tan. Kaya wari sila ko. Mari yung kare mo. Berapa? Ay, asaw boy. Ang ako para yung ako ko kami. Yang banyak kita kanta tata. Makadaan mo. Kanya. Magkabos na lang kaya kang gagaling ito ako ikay. Kaya nga. Mana nawa ka na pero ni Mary. Ayan. Kana. Aran din natapura ito yung matami eh. Arang wan man ni Serena. Aparan dami ako hindi me to asinaw ni tira ko. Ngayon kaan punte biwara. Tari biwara tari dami ako asinaw. Kan dami ako kan kinaayo. Dami ako kana di. Ada ka nga. Adi nasindi sampo ni Tani Beya. Kana di sinaw. Kan ngayon ang kinaagi ng famous doon na rin. Irin na naitira sinaw ki. Sibong gante takabenen famous yun ano maruwa o kaya nga. Tuwari nang tanwa na tiya ka na may tapon na nakalibon na to nga. Tapon na tayo na ni kape niya ako kaya. Buwan, ang soy ka na tapos. Kan nga sibong ganaan ki, ilang sinaw. Sibong ganaan ki, ilang sinaw rin. Aran sebuah punten nakos. Nakos. Ini kenapa nih? Nawa nih. Ya kira nakos. Ini kira kayak banyak gini gitu. Angge ang sunare senang kinage di dera. Alam mas kaya na kaya gini dakan me dito babaya. Babaya. Oh, lepon ka nga. Ngadalas na ako naman araw su kanga ta sa di sa kanigi ba ere. Di sa na ko yon ta.
Ayang tak ngayon lagi araw suwag yang ang baka ya kami. Akabili ba yes? Kaya nga nagtawa ko di. Tira Ito ra. Yan ang update ko. Iya nga sigaya. Yan na ako maging Sige, sinarang mo musiba. Sa inang karinya karang naraw suwag di babayote ito gibe. Sa depan nakakaro. Kaya nga singayan ganon di. Ya. Uso. Ibunsang kan baso kung nari na kangari, takaw ginanang. Iya makakapin, kaya nga kawin nga wala. Dari we. Punta rin man. Kasi yan na na kangari, dari udeng nga. Ayan. Isu dong kan depan tadi. Siya puri kang andepe, kesi ame nante nangananga, sitaku pasinangi, pakara kindepo, nande pelikano anikasi. Siya na yun nga kampes ito. Mau lang. Oh, Gary, snow diri please. Ya. Go to snow. Sam. Tara, estamos sobra. Timsi, nakadaro buwa. Iya, ada buah apa? Penjaki arome. Lagi. Sila ba kung kakarap ako? Atin ba ako? Narikin. Nakakadek din ako. Ay, nakadayan nga ako rin. Arin ako, no? Ibigin ganun sa sunga. At ako ginanganak. Eh, tawa mo na pa eh. At yakin na. Nakamew rin mo. Ano ba naman ni Mew? Araw, nakaparaparahin kan? Araw, kanaw. Karang tamew, sir. Iya. Orang sinaw, di mo ni meta. Mana? Tatanaw na nila mo. Tanaw sa gilid. Tsakan dito sa kanil. Me, Tunggu teman. tatanya kain. Yang yes now, ain tari. Karena yung una itu ya nus, meron na isna. Ada kan tari kan meron tangan ada nan 2 minute. Ada dengan yang kangarin. Ada orang tetap yon kan. Apa na sepuna jo nan 2 minute. Betul-betul man. Betul-betul man yang dua orang ni. Ngayon kan sebutung ni to kain tak kaya rawan ni. Rawan ni ri sebutung ni. To takatimun ni. Tinin ba niyo? Tiri ni yo. Angge sebutung ni ari. Tutup mana ni mas ang ini? Ya. Sebuah yo. Ini dapat ada jauh ni kan. Terus ni bas. Eri kayak kita kira orang barang kan sapo ni. Oh, kalau dari kira orang mana kan ya kemarin. Yes na. Oh, hari kira ya nak deh. Kan nani anak kabenen ni. Ada kan sakit. Yang neng datutuk, pariasan kau taruh beberapa perai. Oh, kanga karek nanti. Tahu gina anak aja katai. Dari ya kisah itu kau tertarik. Ibu gua tertarik. Kita kau yang